Eto nga mga kabutingting, welcome back sa ating YouTube channel. For today's video, ito kasama natin today si Kokoy at si Pony. Ayan, yung mga pamalaasang ibon natin na sobrang tatakaw. Ayan, tataba tuloy ng mga ibon natin. So sa mga nangangamusta kay Kokoy at kay Pony, eto okay naman. Umahalik pa sa tenga ko. Sino ba to? Yun, buti pa yung ibon, may kahalikan, di ba? Ayan, so ito for today's video, habang kasama natin yung mga ibon natin dito, isipapakita ko nga sa inyo yung mga negative na anak ng ating Project Misti Opaline na si Mistiko at si Mistika sa loob ng nest box na to. So puro negative nga yan mga kabutingting, mamaya ipapakita ko sa inyo. At ngayong araw din mga kabutingting, isituturo ko sa inyo yung ilan sa mga simpleng paraan para malaman natin kung opaline na nga ba o negative yung mga inakay natin habang maliliit pa sila. Kaya samahan nyo ako today. Tara! So, eto nga mga kabutingting, at nakikipag-tiknisan na dito si Kokoy at si Pony sa ibang mga ibon natin na mamasyal silang dalawa. Ay si Kokoy mga kabutingting, ayan. So habang nandyan yung mga ibon natin, isituturo ko nga sa inyo kung paano ba natin malalaman, eto dumapo sa ulo ko si Kokoy, kung paano nga ba natin malalaman kung negative na o positive sa opa yung mga inakay ng mga ibon natin. Ayan, so meron tayong mga sample ngayon dito sa ating mini aviary. Ayan, medyo madilim lang pala. So ito, papasukin na siguro natin si Kokoy at si Pony para mabuksan natin yung pinto kasi nakasara. Ayan, para hindi sila sumibat palabas at baka maligaw ito si Pony. Hindi pa masyadong na-train sa labas. Tuloy ka na. Pasok na tayo. Mamaya naman. Ayan, para mabuksan muna natin yung pintuan na itong ating mini aviary. Ayun, di ba? Lumiwanag na dito sa ating napakadilim na aviary. Sana ma-upgrade na natin dito para nun is mas lumiwanag yung ating videos kapag nandito tayo sa ating breeding area. So ito nga, ituturo ko nga sa inyo kung paano natin malalaman kung positive o negative yung mga inakay natin sa mga simpleng paraan. Ayan, so ilan lang to sa mga simpleng paraan mga kabutingting yung ituturo ko sa inyo. Pero ito, papakita ko nga pala yung inakay ni Mistika dito at ni Mistiko na puro mga negative nga. So kung bakit negative, eto, napakadilim pala, mag-flash muna tayo. So eto yung apat na inakay ni Mistika at ni Mistiko, yung ating Project Misti Opaline. So meron silang apat na napaka-healthy inakay, di ba? Ayan. So pagmasdan nyo mabuti mga kabutingting yung mga inakay natin, kung bakit natin nasabi na puro mga negative, etong ating mga inakay dito. Ayan, so kung makikita nyo, mapapansin nyo, yung mga tumutubong balahibo sa kanila ay puro mga maiitim, di ba? Ayan, so napakaingin ng mga ibon natin dito. Teka lang, stop muna kayo, ako muna. Ayan, so ito nga, puro maiitim yung tumutubong balahibo dito sa apat na inakay niya. So kapag kaganyan, mga kabutingting, is mga negative na yan sa pagiging visual opa. Malaman lang kahit isang nag-visual sa apat niyang mga inakay, di ba? So puro mga solid colors to na mga t-shirt na mga possible split opa naman yung mga kak sa kanila. At meron ding mga magbi-visual Misti sa mga to dahil dominant yung Misti mutation. Ito yung kanilang nanay, isang DF Misti. Ayan, napakaganda, diba? Si Mistika. And then yung tatay nila, isang solid color na SF Bio Split Opaline. Napakaingay ng mga ibon natin dito. Ayan. So, isang sign yun na healthy yung ibon natin kapag ka maiingay sila. So, ito nga, balik tayo sa ating mga inakay. Ayan. So, ganito yung itsura ng mga solid colors natin, ng mga ibon, ng mga bata pa, ayan, ng mga non-visual opa. Ibig sabihin, walang opa sa mga to, mga kabutingting. Solid colors sila ng mga fisher. So, ano ba yung itsura ng mga baby opalines natin, yung mga inakay natin na mga opalines. So yung mga opaline natin habang maliliit pa sila, yung ganyan palang kalaki, ang itsura nila mga kabutingting is mapuputi yung balahibo na lumalabas sa kanila o yung tumutubong balahibo sa kanila ay maputi at halos mabulak yung itsura. So yun mga kabutingting, nag-a-apply lang yun sa mga solid colors na breeder. Ayan, so ano ba mga kabutingting yung mga solid colors na breeder? Ito, yung ating parisan nga natin dito, makikita nyo, solid yung kanilang kulay, di ba? Isang solid Misti, isang solid na SF Bio, split opa. So, ito, meron din tayo dito. Ito, solid na SF Bio, U-wing, split opa. Tsaka si Aliana, isang green opa na solid color. So, ganyan yung mga solid colors natin, mga kabuting-ting. So, eto, bibigyan ko kayo ng sample sa Pied. Ayan, si Huki. So, eto si Huki, mga kabuting-ting. Kung mapapansin nyo, is Pied to. Hindi to solid color na ibon. Makikita nyo yung kulay niya sa kanyang pakpak, di ba? Ayan. So, yung pagka-blue niya ay may halong mga puti-puti, gray-gray. Ayan, dahil nga isa siyang Pied na ibon. Ayan, hindi solid yung pagka-blue niya. Hindi katulad ng ibang ibon natin na solid color. Ay, lumabas. Sarado natin pinto. Baka sumibat. Bating pamalakasang opahanti dito na si Pookie. So, ayan. Makikita nyo mga kabuting-ting, di ba? So, hiwa-hiwala yung kulay ng pagkablo niya. Merong gumigit na puti at saka ng gray dahil sa kanyang U-wing marking. So, ganyan yung mga pied colors natin na mga ibon. Ganyan yung mga non-solid colors na ibon. And then, meron pa tayo ibang mga non-solid colors na mga ibon. Katulad ng mga pastel, mga desino. Ayan, meron pa tayong mga ganon. Ito, meron tayo sample ng pastel. So, ito yung pastel natin, mga kabuting-ting. Ayan, yung anak ng ating golden pear. Diba? So, pastel to, mga kabuting-ting. Dahil yung kanyang kulay, parang lumablaw. Ayan, diba? Parang medyo diluted yung kanyang kulay. Dapat ang kulay niyan is katulad no sa kanyang tatay. Ayan, di ba? Parang kulay itim yung kulay niya kasi nga solid color siya. Etong kanyang anak is pastel. So, mamaya explain ko sa inyo kung bakit may pastel sa mga anak ng ating ibon dito. Kahit na walang pastel sa kanilang dalawa, pare solid colors. Ayan, pero ito may anak sila na pastel. So, mamaya explain ko din sa inyo yun. Soli muna natin siya. So, ito nga, balik tayo dito sa ating mga inakay ng ating mga solid colors na si Mistika at si Mistiko. So, dito sa mga inakay na to, mga kabuting-ting, is medyo madaling malaman kung opaline o hindi yung inakay. Ayan, dahil nga yung breeders natin, parehas solid color, back-to-back na solid color. Kapag nag-anak sila ng medyo maputi, yung balahibo na tumutubo, visual opa na yun, mga kabuting-ting. Dahil nga, wala namang pied sa kanilang dalawa. So, lahat ng magpuputi yung balahibo dyan, habang maliit pa, is mga visual opa na yun. Pero iba yun, mga kabuting-ting, sa mga breeder na merong pied at merong karga ng mga non-solid colors katulad ng pastel. No? May explain ko yun. So, dito muna tayo sa ating mga solid color. Ayan, so solid color ngayon kanilang mga magulang. Kaya walang lalabas dito na pied. And then wala ding karga ng pastel yung ating breeder, kaya wala ding lalabas na pastel dyan. Kaya lahat na magpuputi ang balahibo habang maliit pa lang, mga visual opa na yun. Ayan, so yun yung mga visual opa galing sa mga solid colors na mga breeders natin, ha? Ayan, so tatandaan nyo mabuti yun, mga kabuting-ting. Ganun natin malalaman yung mga visual opa natin ng mga inakay kapag kagaling sa mga back-to-back solid colors na mga breeders. So, eto, bibigyan ko naman kayo ng sample galing sa mga breeder na merong karga ng non-solid color katulad ng pastel, mga kabuting-ting. So, eto naman yung sample natin ngayon, mga kabuting-ting, yung ating golden pair. So, eto, mga kabuting-ting, parehong solid color, di ba? Isang solid mauve U-wing at isang solid turquoise fire blue U-wing. Ayan. Pero nag-aanak sila, mga kabuting-ting, ng mga non-solid color na mga ibon. So, eto, meron silang apat na inakay ngayon. Ayan, so makikita nyo meron tayo ditong dalawang solid color na fisher, isang SF Bio par blue at isang DFU wing na par blue. Ayan, mga non-visual and solid color na fisher. So meron tayo ditong dalawang medyo maputi yung balahibo. Pero isa lang dyan, yung sure na visual opa. Etong nakaupo, mga kabuting-ting, na violet U-wing opaline na sexling hen. Ayan. So, eto, mga kabuting-ting, kita na yung scallops ng ating inakay na magpapatunay na isa siyang opaline. Samantalang yung isa ay isang pastel naman, mga kabuting-ting, na maputi din yung balahibo. So, nung maliit tong mga to, mga kabuting-ting, halos magkamukha lang at hindi nyo mapapansin yung pagkakaiba nila. So, yung ating mga pastel, mga kabuting-ting, kapag ka maliit pa, is kahawig lang siya ng mga opaline na mapuputi yung balahibo, mga kabuting-ting, malilinis, parang mga bulak yung dating ng kanilang balahibo pagka maliit pa. So, ganun din yung mga pastel, mga kabuting-ting, ganun din yung itsura nila kapag maliit pa. Kaya kapag ka ang breeder nyo ay may karga ng non-solid color, mga kabuting-ting, hindi nyo pwedeng i-declare kaagad na visual yung mga inakay nila na mapuputi yung kulay. So, kailangan antayin nyo at least 25 days old para makita natin yung mga markings nila kung sila nga ba ay opa o mga non-solid colors na ibon lang katulad ng pastel. Ito, meron tayong pastel dito. Ayan. So magkamukha lang yan. Maliit, nakakabuting-ting. Ngayon 25 days old patas na sila. Ngayon lang natin nakikita yung kanilang pagkakaiba. So yung isa nga, isang solid color na opa. So yung mga solid color na opa, mga kabuting-ting, mapuputi yung balahibo pero maitim yung kanilang mga paa. Yung kaliskis ng kanilang paa is maitim kapag bata pa. So ito, kunin natin yung isa. So ito mga kabuting-ting yung paa ng ating solid color na opa. Ayan, makikita nyo, kulay itim yung kaliskis ng kanyang mga paa, diba? Ayan, and then medyo maputi nga yung balahibo niya, mabulak. Ayan, diba? Parang yung mabulak na sinasabi nila. So, ganyan, and then itim nga yung kaliskis ng paa. So, ganyan nga mga kabuting-ting yung trademark na mga solid colors na opalines natin. So, ito naman yung ating pastel dito, check natin. Ayan, so ito yung pastel natin mga kabuting-ting, mapapansin nyo is hindi kulay itim yung kaliskis ng kanyang paa, diba? Ayan, so kulay light gray yung kanyang paa dahil siya nga ay isang pastel at hindi solid color. Ayan, so ganyan yung mga paa, kuko, daliri ng mga non-solid colors natin na mga ibon. So kapag ka solid, tatandaan nyo, laging maitim yung kaliskis ng paa. And then yung mga kuko, maitim din. Ayan, so solid muna natin. So ayun nga mga kabuting-ting yung pagkakaiba ng solid color natin na opa sa non-solid color niya na kapatid, diba? So kahit na pareha silang maputi at parang medyo mabulak yung balahibo nung maliit pa sila, eh ayan nga magkaiba sila nung lumaki sila. Isang pastel at isang solid color na opa. Ayan, so ganun din mga kabuting-ting sa ating mga pied na breeder. So example, meron tayong pied na breeder dito. Ayan. So yung isa sa kanila, kunyari ay isang pied and then isang solid. So hindi lahat ng puti na balahibong mga inakay is mga visual opa na agad yun habang maliit pa. Dahil yung mga pied natin mga kabuting-ting, habang maliit pa sila, eh parang katulad lang ng sa opa. So maputi din yung balahibo nila at medyo mabulak din yung dating ng balahibo nila. Pero pagdating ng 25 days old, doon natin makikita kung pied lang ba yung ibon o visual opa yung ibon natin na galing sa breeder natin na pied na may karga ng opaline mutation. Ayan, so medyo komplikado mga kabuting-ting yung pag-ID ng mga inakay natin na galing sa mga non-solid colors na ibon. So minsan nga pareha solid color pero meron namang karga ng non-solid. Ito, naglalabas ng mga ganitong ibon na akala natin is opaline na habang maliit pa kasi nga maputi and then mabalbon o parang mabulak. Pero paglaki is pastel lang pala. Ayan, so ganun yung mga ibon natin na may karga ng non-solid. And then ganun din sa mga pied natin. Sa pied natin na may karga ng opa, akala natin yung anak nila is visual opa na dahil maputi at mabulak din yung dating pero paglaki is pied lang pala. Kaya hindi natin pwedeng i-declare habang maliit pa sila kung opa na o hindi. Kung ang magulang ay pwedeng maglabas ng non-solid color na mga ibon. So pwede lang tayo mag-ID, mag-declare ng opa na maliliit pa kapag ang breeders natin ay back-to-back solid colors na walang karga ng kahit na anong klaseng non-solid colors na mga mutation. Ayan. So yun mga kabuting-ting yung mga palatandaan natin kung paano natin malalaman kung opa na nga ba o hindi pa yung mga inakay ng ating mga breeder. So ito, mabilis na recap mga kabuting-ting, kapag ka solid, back to back yung inyong mga breeders, walang karga ng kahit na anong non-solid colors na mutation, lahat ng maputing inakay nun is visual na. Pero kapag ka ang mga breeders nyo ay may karga ng non-solid colors katulad ng pied at mga pastel, ayan, mga ganyan. So hindi lahat ng maputing balahibo is magiging visual opa. Kailangan natin silang antayin lumaki at least 25 days old para makita natin yung mga markings ng pagiging opa nila. Ayan. So medyo komplikado, medyo mahirap mga kabuting-ting. Sana naintindihan nyo yung explanation ko. Kung di naintindihan, ayan, medyo ulit-ulitin nyo na lang hanggang sa matutunan nyo kung ano yung pagkakaiba ng mga breeders natin na pwede nating i-ID yung mga anak nila habang maliit pa kung opa nga ba o hindi. So yun nga mga kabuting-ting, at medyo komplikado nga yung vlog natin for today. So sana naintindihan nyo pa rin yung ating explanation kung paano nga ba natin malalaman kung visual opa na o negative sa opa yung inakay ng ating mga opaline breeders. So yun nga, ulitin ko mga kabuting-ting, kung ang inyong breeders ay mga back-to-back solid colors na ibon at walang karga ng kahit na anong non-solid color na mutation. Lahat ng mapuputing inakay nun, mga kabuting ting, ay magbivisual o kayon. And then kung ang inyong mga breeders nga ay may mga non-solid colors na mutation katulad ng pied at mga pastel ay mga desino, so hindi lahat ng mga inakay nila nun, mga kabuting ting, na mapuputi ang balahibo ay magbivisual yon paglaki. So kailangan nating antayin at least 25 days old pataas para malaman natin kung visual yung ating mga inakay o hindi. Ayan. So yun na nga muna para sa araw na to, mga kabutingting. Kita-kits ulit tayo sa susunod na video. Like, share, and subscribe. Ingat, mga kabutingting.